Ay, nako, may music na naman. So, bye-bye. Bye-bye. Pabus pa yung Hi guys, good morning, good morning. Nandito kami, nagpapalaki ng mukha sa McDonald's. Breakfast na tayo, guys. Ganda dito dahil nakikita nandito kami sa tabi ng CPG Avenue here. Ayan. Siyempre, sa Tagbilaran City. Ano ba yan? Bagong gising kami, guys. Kayo, bagong gising din. Ha? Tara na, mag-almusal para maging energetic, para maraming magawa at maging productive dito sa leap year na February 29 today. Yes, I love it. Yes. What can you say? Busy. Okay, leap year today. Leap year today. 29th of February. Copyright. It happens. Ayun na nga, copyright pa. Sige na. Ay, nako, may music na naman. So, bye-bye. Bye-bye. Pabus pa yung Hi guys, good morning, good morning. Nandito kami, nagpapalaki ng mukha sa McDonald's. Yung pusit yan, bilhin niya. Bilhin niya 1 kilo. Bakit ito putol? Pigar! Bakit ito putol? Kinain ang pati? Kinain mo is there. Laluya. Tagpila ning ginki po, patin lang. Kaning salin ang patin. 400 na. O lagi? Grabe ha, no? Nakuag, bakba, no? 400 ang kinsa na mga umbana, oy. Bili na kubuing. Tagay, punutanan. Tungag kilo. Wala, duy. Dapat ko ba, duy. Isa may imuwi kasulti, ana, duy. Oh, adlo ka? Diba, nagpipicture. Ano mo nini? Lagyan natin sa sabaw. Lagyan sa tinda, oh. Oh, I love it. Very nice, eh. Ganyan. So, what else? What else you want to buy? Masyal nila, oh, papakain. Masyal good. Amoy na amoy. Ang sarap naman. May alimango, oh. Pero gagmay man. Pila ni? Now, 600 kilo. 600 kilo daw. Gusto ka? Oo nga, kinusun. Bugit pa na, oh. Nice kayo. Nice kayo pag isda. Harap naman. Pag weekend talaga dami. Ano yung fishes? Wow. Saan may dagko? Kana? Ha? Ang lalaki ng mulmul niya, oh. Oh? Mulmul, oh. Mulmul na, di ba? Lahi lagi siya kay Murag, ano ka, ano? Galing kayo, nakapalit man tayo isa. Mas barato ang tao. Kaya... Palit po. Mamatay po tanganan. Ilado. Ha? Tara? Wait na? Okay na? Lagi po
sasak na? May? Aje. Wow. Hey, Kilo-kilo. ana mo ra kauban me. Uban na ila. Na, no, 350? Bali. 350 ma'am. 350 daw. 350 ka. 350. Laki baju na. Space, space. Busy. Oh, nagagawa ng crab. Nagagawa na. Kaduha na to noy. Lipit ang kamo. Sabagay, nakatali man, oh. Katapos ng palengke, anong gagawin? Siyempre, grocery. Sa ating milk, as usual, at naubos din ang rice. Ano ba yan? Wonder. Teka, may tanong nga sa isa sa kanila. Isaw na ma'am, dinaik na. Isaw sa manok din, nagipilahan. Kaya nag-wonder kung karoon namang lupo. Kita, ginanang pila. Arang naghanang, bumibili ng isaw daw ng manok. Wow naman. Talaga. Pang negosyo kasi yun, guys. Kaya marami silang naagapan nila Saturday. Kasi ngayon, weekend, magtitinda sila ng mga isaw. Alam nyo na, yung ihaw-ihaw. Masarap kasi yun, mabili. Bakit daw? Bakit daw? Isaw, yung para tinda ba? Eh, weekend ngayon, maraming nagtitinda noon, kaya maraming pila. Ayan, ito, sabi ko kasi, first time ko makakita nito, Black Mamba. Wow. Siguro ang tapang nito, energy drink din. Eh, gusto ko mag-curious, saba naman na ito. Huwag na lang, pipino na lang at lemon. Pero siya kuha ng kuha. Ayun, juicy lemon, oh. Sumbong na naman, Ayan, guys. oh, nagsumbong na naman. Sumbong era yun na, sumbong. Black Mamba, tagpila. Ano, Black Mamba. Black Mamba, oh, grabe. Black Mamba. Grabe na Black Mamba. Oh my God. Nakatakot. Black Mamba gyud siya. Karon ra ko nakakita Black Mamba gyud oy. Mao na ni. Mamba. Gusto mo yan? Black Mamba. Ang price is 38. Ayan oh. Ayan oh, Black Mamba. Thunder or Black Mamba? Lupot I don't know. Pangalan lang naman yan, Hindi ko Black nagamit Mamba. pa ito. Ay, hindi ko nagamit. Hindi ko pa natikman ito at saka yan pareho. Yan. Ano naman yan? Bacchus. Energy drink, ganyan yan. Paano ang Ito, mas marami, mas sulit to. Mayroon pang bullpen, oh. Ayan na, tikman ko na Energy. yan. Malaki-laki pa, oh. Bacchus o Bacchus? Paano ba pa-pronounce? Ano to sawag yun, eh. Drive your energy. Kaya lang, mas mahal naman I'm just din, eh. curious about this Black Mamba. Let's try Monster, it. 99.50 pala, mas mahal. Ang Monster ay Monster yun na. 99.50. Mas mahal kasi mas marami. Nasa laki naman, itabi mo yung Black Mamba. Kalahati lang. Bumili ng mainom na dilata dahil mahal nga ko, pero ang dami pa rin binili. Oh, sabi ko mag-lemon na lang kami. Ay nako, ewan ko dito. Larin. Latte with pearl. Okay, sige ka na. Large ba? Medium lang and then half sugar lang 50. Ilang kabog, ma'am? Duha. Oh, 170, ma'am. 2 milk tea with pearl jelly, medium 50% sugar. okay. Kasi ako ibutang nga rin, ma'am. Ma'am Rich. MJ. MJ. Kanan sa YouTube ni ma'am, saan ka na? Capital to Rich, ma'am. R-I-C-H-H. Duha ang H. Ikaw na, Nakakita ka? ma'am. Mo ng pangan, ma'am. Subscribe ko nga na, ma'am. You're here again. Nakakita ka? Mm. Nakapanood mo? Ay, salamat. Thank you kayo ninyo ha sa 170 support. na, ma'am. Tanaw lang mo ha. Kung mo mag-meet up, appeal mo ha. Nade, At ma'am. ani, ha? Nade, nga na po. Ang amurag akong promise, kung kaya, mga 15K, gusto ko meet up. Murag party-party gamay ba sa mga fan? Wow. Ano ba? Milk tea with pearl. Kunwari. Duha ka buo. Thank 50% you. sugar.
Never na ako mga gwapa mga bukan, mga sipag Ma'am, pag challenge mo ba? Challenge, milk tea challenge. Challenge diri? Oh. Ani? Ang Daw, saan ba? mga kuan ma'am. Pero, Mga kinsa may pa kamoy Mga apil, anak apil mo. mo. Ini mo mga anak mo, pamili ni mo. Hindi man ko. Challenge mo, samba mo ka nang danay og tea ba? Kana, Dakuta mga sinkers kay sagdi kaya akong invite tong mga Bohol vloggers akong paimnon diri, no? Ana, sige, thank you. Sige, Thank you ma'am. sa suggestion sa tinayni mo dai gwapa. Isabel ma'am. Isabel? Decibel, Naomi. Ah, Jezebel. Decibel. Day. Decibel. Hi. Naomi. Tayumi. Kana, Japanese na siya. Naomi. Naomi. Ah, Naomi. Nasaag na diri nga Japanese kana, ha? Enjoy, Thank you, ma'am. sige. Pohon ha? Oo. Nice iyang baligya galing kay mga. Pero nice. Thank you, Decibel. Kasi meron ako nakita rito. Sana naman yung mga ball vloggers makarinig nito. Ball vloggers, ihagad mo din nila Decibel o ni Naomi kaning mga tao sa Rongsa kung gusto mo nga mag ano yun? Tea challenge, milk tea challenge. Kung sinong ano yan, yung mabilis makaubos ng ng milk tea. Kinsa baka sa mga ball vloggers. Mga Bohol vloggers, may request dito ha na kayo daw i-invite ko na mag-challenge dito sa Gongcha. So, i-schedule natin ha. I-set natin. Ugma, nakaset na ko akong i-PM akong mga kauban sa Bohol vloggers. Mga review. Ugma, daghan ugma. Mga 3 PM ha. Okay, see you. Thank you sa suggestion. Thank you ha. Sige, see you. Naiwan na ako. Let's go! Yung dalawa. Ayun, pinabalik yung cart kasi dinala nila yung karga namin dun sa kotse. Iniwan nila ako. Ayun sila. Ang dalawang pinagbiyak na hindi makita ang mga mukha. Bakit ang dilim? Dahil nandito kaming tatlo, mag-max muna tayo. Dahil 12 past 12 na yata. Okay. Ang cellphone mo, mahulog. Access. For 3 persons. 3 person na. Here. Where at the corner. Yan, maganda yan. Okay. Thank you. Okay, tabi kami ng lakay ko. Dahil mas malaki ang anak ko. Sir, minimum, sir. Okay. Balik na lang ako Thank you, mag-credit tayo ng Ara. order. Okay, thank you, Ara. Bakit ganun? Bakit ganito naman yung pansit nila dyan? Crispy Wala man. akong gana talaga. Crispy yan. Crispy pansit yan. Ito lang. Pili kayo ng masarap ha. Yung magugustuhan natin Ito. ha. Okay na to. Dagdagan mo na lang. Oh, sige. Yun, ito. Lagi crispy lagi yan. Ito. Meron sinigang na bangus ito, di ba? Yung belly. Yan. Sinigang. Yan Tapos siya. Ang belly. sarap yan. Tapos, Yan, ano siya? Yan, yung chicken nila. meron ng chicken to eh. Isang one whole chicken, di ba? Oh, one whole chicken. Ito, kompleto lang to eh. Ito, kompleto lang. Kaya nga. Ay, yung tofu pala Ayun, naman. ayun, ayun. Tofu, dagdagan mo ng tofu ito. Tapos na. Dagdagan mo na lang ng Ha? tupo yan. Okay na. Ito ang bago nila guys, House Classics birthday bundle. Tapos dagdagan mo ng Birthday tupo. bundle pa pala yan. Tofu Sino na. birthday ngayon? Tayo. Ito guys, i-share ko sa inyo para alam nyo yung order nyo pagpunta nyo dito ha. Ayan guys, so. Meron. Ayan. Bigay kayo ng basa. Ayan guys. Pero so, dito yung tofu mo na yung bago ako mag-order, ipakita ko muna ito. Ayan. Masasarap lahat dito sa Max. Suki na namin na matagal. Holiday Classics. Meron pang holiday. Wala naman. Mga combo meals meron din. Ayan o. Mga rice balls. Ayan o. Mahilig sa rice. Nakatulad ko. Katulad nating lahat. Ayan. Ruby's favorite. Siyempre, lagi kong kinukunan yung Ruby's favorite. Ruby's favorite meaning yung may-ari. Okay lang. Di ba? Yung regular, yung anong tsura ng regular doon? Parang Yung regular, yung ordinary yung kinakain natin na may ano.
Hindi yung crispy. Pero yung siya ba na ordinary pancit. gamay man tingali? Usa ka Daghan ba plato na? gyapon na siya sir. Sa plato Sa na plato gamay gyapon. o dako na kuya lang. Ganay sir. Yeah. Nga nagyapon. Oh, pang ano na siya sir. 3 to 4 na na siya. 3 to 4, mabusog ka na diha. Ako? Oh. Kasi nga gamay. 3 to 4 person na yan sir. Okay, sige sige. yun. Saka yung ano, yung tofu. Sizzling Ah, tofu. spicy sir or Sizzling tofu. Sizzling tofu ba ito? Oh. Wow, yeah. spicy sir or hindi? Spicy ano? Ikaw ma'am, so Si spicy. Richard Gomez mo nini? Gusto mo spicy mama? Spicy? ma'am. Gusto mo spicy? Oo. Yeah, yeah. Spicy. Tapos ano pa sir? Ano pa ang drinks niya? Yun, nandun may... Trying the black. Anong pangalan? Black Mamba. Trying the Black Mamba. Buksan mo nga. Meron niya tang bili ano to. Mulo. Parang yung snake man Do you nakalagay know dyan. what does it mean, Beleno? Black mamba man oh. Amoy gamot. Black Mamba talaga. May poison yata ito. Okay. May poison. Ay, nabilaukan. Masarap. Masarap ba ya? Parang meron siyang lasang guava. Konti. Ano ba ito? Kasi yung red yan. Di ko alam. Basta't lasang guava. Guarana ang pangalan? Ah, may guarana. Haven't tasted guarana and haven't seen yet. Pero nakatikim na ako. Black Mamba with guarana. Ang lasa ay parang guava. Guarana, parang guava. Are we ready yet? Nandito na tayo at yung... Hi guys! Nandito na naman kami! Yay! We're here! Are you ready yet? Yeah! Punta kami doon. Tingnan natin yung mga band players doon. Kanina na nakita namin sa Island City Mall. Kanina nung lunch kami doon sa Max. Nung pagbaba namin, may nakita kaming naka-ready na stage. Ewan ko kung nag-umpisa na kasi sabi mo 1 o'clock. Ang oras is already about 2 o'clock. 1 o'clock daw. Oh, tingnan natin kasi minsan yung ewan ko kung nabago na yung kagawian ng mga Pilipino na nagpapalate, ewan ko, pero tingnan namin kahit na konti kung may makita kami kunan ko at i-share ko sa inyo. Ayan na, meron na kayong narinig. May mga sexy doon na kumakanta guys. May mga sexy papa, tingnan natin. Yan, ang weakness ng lakay ko yung mga sexing ganun. Tuan. Yan. Grabe itong ano. Para ma-enjoy naman niya kasi gusto niyang tumingin ng ibang babae. Yan. Grabe yung mga babae guys. Pag nagselo, sobra. Ay, gusto niya yung mga ganun Gusto niya. Aminin! Yay! Ay!